Nagkakaisang kooperatiba sa lalawigan ng Camarines Norte nagsagawa ng mangrove planting activities sa Sitio Mandulungan sa Barangay Gubad sa Daet, Camarines Norte. Ito'y bahagi ng isang buwang selebrasyon ng kooperatiba sa buong bansa at lalawigan ng Camarines Norte. Ayon sa pahayag ni Toby Galban, ang isa sa CDA coordinator sa probinsya. Ang tema po natin ngayon ay ang kooperatiba bilang nangunguna sa pagtugon sa hamon ng climate change at ng food security. Ito pong dalawang concern na ito ngayon ang susubukan nating tugunan sa tulong ng mga kooperatiba. May mga gawain po tayo sa pagdiriwang ng buwan ng kooperatiba. May mga gawain tayo tulad nitong gagawin natin ngayon, tree planting. Alam po natin, isa ito sa mitigation na pwedeng i-contribute ng mga kooperatiba para matugunan yung hamon ng climate change. Sa ibang mga pagkakataon po, ngayong buwan ng Oktubre, meron din tayong mga literary contest. May mga trainings tayo para i-capacitate pa yung mga, lalo na po yung mga agriculture cooperatives natin para tunay na makatugon sa pangangailangan ng pagkain. So, yung development ng ating mga produktong pang-agrikultura ay binibigyan din po ng pansin. Sa Camarines Norte po on record, meron na po tayong mahigit 200 rehistradong kooperatiba. Halos lahat po ng bayan, itong 12 bayan ng Camarines Norte, ay meron na po tayong mga kooperatiba. Ang bayan po na may pinakamaraming kooperatiba ay ang bayan ng Daet, mahigit 60 kooperatiba. Kaya ngayon po siguro nakikita nyo sa likod natin ay kasama natin ang iba pang mga kooperatiba sa bayan ng Daet. Actually, meron na rin pong mga Tagalabo, Talisay, no? Nasasali ngayon sa gawain ng pagtatanim ng mangroves. Lahat ng bayan, sabi ko, meron na pong kooperatiba, pero ang ilang bayan po, medyo konti pa lang, 5, pinakakaunti 5, may 10, may 12, may 13, ano? Pero on record, Daet po ang may pinakamaraming kooperatiba. Ngayon po, bahang-baha po ang tulong ng mga ahensya ng gobyerno. Hindi lamang po dahil establisado po yung batas sa pagkooperatiba, yun pong Republic Act 9520. Pero maliban po doon, may bagong batas pa pong ipinalabas, yung Republic Act 11535, kung saan ang lahat ho ng pamahalaang bayan, pamahalaang panlalawigan, mga syudad, ay inaatasan ng batas na ito na magbuo ng tinatawag nating Cooperative Development Office sa bawat munisipyo at probinsya at syudad. So ibig sabihin po nito, sinisiguro ng pamahalaan na maibibigay yung tulong at asistensya sa mga kooperatiba. Maliban pa po doon, alam natin napakalaki po ng pondo na inilaan para sa cooperative development. Halimbawa po, yung Coco Levy Fund, kung narinig ninyo, ay inilagay sa CFIDP sa isang programa para ibaba yung tulong, yung kapirahan niyan sa mga kooperatiba sa iba't ibang paraan at sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sa record po natin, 18 ahensya ng gobyerno ang inatasan ng batas na ito na magbaba ng kanilang programa para tulungan ang mga magsasaka lalong-lalo. Sa record po natin sa buong Pilipinas, malaki po ang kontribusyon na naibibigay ng ating mga kooperatiba. So ibig sabihin po, marami ring mga kooperatiba ang nag-engage sa agriculture, food production, sa pagpapalay, sa paggugulay, sa pag-develop ng industry mismo para sa pagkain. Kaya nga ibig sabihin po, ganun din po ang focus ng gobyerno ngayon na tulungan at i-capacitate yung ating mga kooperatiba. Samantala, nagbigay naman ng mangrove seedlings ang DNR sa lalawigan na umabot sa 500 na pantanim ang naipamahagi sa mga miyembro ng iba't ibang kooperatiba sa probinsya. Kahit pagod sa kanilang pagtatanim, ay kita naman sa kanilang mga mukha ang kasayahan dahil sa pagkakaisa ng mga kooperatiba sa probinsya. Para sa totoo, Balitang Banwaan, Ricky Pera, MBTV News.